Ang sakit kumagat na ito, yung walang pakagat nga tayo. So baka may lason kasi, naglalaw. So what's up sa inyo mga Adino. So gagambino pa din. So inform ko lang kayo mga Adino. So nagpost ako nung isang araw. Sabi ko mamimigay ako ng dalawang 500 ng Gcash nyo. So wala po sa inyong nag-comment ng Gcash number nyo. And wala din naman nag-comment sa inyo kung para saan nyo gagamitin. So wala akong mabibigyan. So kahit gusto ko magbigay mga Adino, wala naman nagbigay ng Gcash number doon. So sa video na to siguro, mag-comment kayo ng Gcash number nyo, no? So ako naman mga Adino, pag sinabi ko magbibigay ako. So yun pala no, kahapon, ang ginawa namin kahapon mga Adino, pumunta kami ng Jensan para kumuha sana ng mga gagamba kasi medyo uso na dito, no? So papamigay sana namin sa mga kalaban namin yung kalahati, tapos sa amin yung kalahati para bahala na sila. So kasong problema, nagkasalisi kami nung ahente. So umakyat yung ahente sa bundok mga Adino, may tinignan sila. So sa tagal-tagal namin doon sa area niya, kasi bundok na yun, no? So ito yung nakuha namin, imbis na gagamba, ito. So nandito mga Adino, yan. Itong nandito sa kamay ko, no? So siguro nung huli akong nakakita na ito mga Adino, 15 years ago, mga ganun. Nasa 9 years old pa lang siguro ako, or 7, mga ganun. Basta napakatagal na mga Adino, mga 15 years old, nang nahawakan ko mismo. So ito, napakahirap tong makita ng actual, sa totoo lang. Kahit saan kayo pumunta nito mga Adino, ang hirap tumingin nito na actual yung makikita, lalong-lalo na pag nahawakan nyo pa. So kasi ang hirap talaga nito kasi nag-iiba-iba yung kulay. So ito mga Adino, kunin natin siya, no? So ito talaga, hindi ko alam kung endangered species na, no, or ano. So pumunta kasi to doon sa bahay ng ahente. Ito, tumambay siya, no. So dali, labas natin siya. Mga agat pa naman, masakit mga agat, no. Medyo matalim yung mga pangil niya. Dali, labas natin. Kumbaga, kung bata kayo mga Adino, ako. Nako, kayo lumabas. Shoot mo naman. Pinipigilan niya. Mga agat kasi pag iniipit, no. Yan na, mga agat na siya. Yan naman mga agat bata. So papakainin natin siya ng mga insekto to, no. Yan, magagalit na siya. Gagalit na siya. Matatalim kasi yung pangil niya, no. Pero mga agat. So iyan yung tsura niya, oh. Ito yung flying lizard, no. Yan, oh. Yan yung kung gaano kaano yung tsura niya. Yan. So ito mga Adino, nung bata ako, talagang once lang ako nakahawak, no, sa tanang buhay ko. Pangalawa ngayon. So tignan, gusto ko lang kasi pakita sa inyo to. And yun nga, papakawalan din naman natin to, no. So ganyan siya, aganda. Tapos nag-iibang kulay na ito, depende kung saan mo siya mailagay, no. Paminsan puti, paminsan pula, paminsan itim, no. So yan, tignan nyo yung kulay niya. Kumbaga sa ano mga Adino, mga prehistoric na ng mga ano to. Napakatagal na sa mundo na ito, no. So, pakita lang natin yung pakpak mo, hindi naman kita ano yun. So yan, no. Yung kusang area, no, sa mga bundok kasi dito sa amin. So wala na talaga kami nakikitang ganito. Napakadalang na lang, no. Or talagang ganun sila kahirap makita. So hindi ko naman alam, siguro kung endangered species na to, pero sa tingin ko oo. So kung merong, search ko din kung merong DNR dito, may wildlife dito, surrender natin to, no. Ayan, no. So mga kinakain na ito, insekto, tapos unting prutas. Ito yun yung pakpak niya. Grabe, oh. So maliit lang to, mga siguro ano, from head to tail, mga 7 inches siguro. Oo, mga 7 inches lang to, no. Or mahigit, mga 8, ganun. Mahaba-haba din siya, no. So kahapon, pinakain ko to ng tutubi. So kumain naman siya kahapon. Medyo masakit lang siya kumagat talaga. Nung nahuli ko pala to mga Adino, ang ginawa nito,
sa bahay mismo nung ahente. May net siya doon. So bumaba no, nandun sa net, binubugaw ko to mga adji, ayaw umalis. So akala ko nung una, normal lang na. Yung alam niyo yung ano, yung bubuli, yung normal lang na gecko, parang ganon. Eh hindi umaalis. Pagdampot ko mga adji, nagulat ako, nag-iba yung kulay. So pagkaisip ko pa lang na ganon, yung nag-iba yung kulay, sabi ko, flying lizard to. Kasi dati sa area namin, no, hindi lang sa area namin, sa bahay pala namin mismo. Mga 20 minutes yung layo dito. Maraming ganito talaga. Dati, napakadami nito. Ang sakit kumagat nito, yung walang pakagat nga tayo. So baka may lason kasi. Naglalaway kasi siya mga adji pag nagagalit eh. Ayan o. So, tignan natin kung merong ditong ano no, DNR. So papakawalan, ita-turn over natin to maya-maya. Kasi hindi ko din alam mga adji kung yung DNR mismo nakakita sila ng ganito actual no. So napaka-rare na ito mga adji. Itong buntot niya na ganito, ito lahat mga adji nagiging orange to. So nagiitim din siya. Itim, orange, brown, yan ang mga kulay niya. Hindi ko pa na-try kung magi-green din siya pag pinatong natin sa green no. Pero ito talaga nag-iiba-iba yung kulay niya. So dito ko lang muna siya nilagay, nilagyan kong butas, wala naman ako ibang lalagyan no. So nilalagyan ko lang siya ng insekto dito, kinakain niya naman. So tingnan natin kung ano kung meron ditong wildlife dito sa amin banda. Ita-turn over natin ito. So bibidyoan natin. Napakaganda nito mga adji. Sabi ko sa inyo, minsan lang kayo talaga makita sa buhay niyo ng ganito. Ayan. Tignan niyo yung baba niya. Ayan. Tingnan natin yung ilalim. Hindi ko pa nakikita yung ilalim. May tsura. Ayan o. Ganyan yung mga flying lizard o. Ayan. Napakakapal na ito. Ayan o. So yan sila. Ayan yung pakpak nila. Ang ganda. Napakagandang alaga no. Pero hindi natin naalagaan to na kung meron dito, basta kung may malapit dito, turn over natin to. So, yun lang, no? And maglalaban ako ng gagamba mamaya. Kasi nga, tingnan niyo yung ulo niyo. Ayun, no? Ayun, no? Yung mga tinik-tinik pati sa mata niya meron, no? Tapos yun, no? Matapang siya. So, tansya ko na ito mga adji, ito. Babae, no? Pero ewan ko lang kung matured na to. Kasi medyo maliit siya. So ang lalaki nito mga adji, pag mga butiki kasi, mga gecko, mga ganun. Pag lalaki talaga, kadalasan malalaki. So ito siya. Kung magkagat masakit magagat mga adji. Ayan. Gusto ko nga sana i-tame to eh. Kasi medyo nagaganyan-ganyan siya. Pag napapakain to, aamo ng aamo to. Kaso, yun nga. Dio. Kasi yun nga mga adji, baka endangered nga naman to. So, surrender natin. So yun, napakaganda. Ayan o, tingnan niya, papatulugin natin. Techo na, galit na galit siya, napapatulugin natin siya. Ayan. Pero pag nangagat to mga adyan, sakit talaga. Nakagat ako na ito kagabi. Pag ka na mangagat, tulog ka lang. Ayan o, tulog lang ikaw. Tulog lang. Sakit mangagat kasi mga adji, kumbaga yung force niya mga gat no, ang liit niya na butiki mga adji, pero pag inipit ka niya, alam mo yung kurot ng bata, parang ganun, pag kinurot ka ng bata, pero sa kanya kasi, may mga pangil siyang maliliit, so, parang babaon talaga sa pakiramdam mo, no, parang ginanyan ka ng nung bato, parang ginanyan ka ng bato, so, marami kasi siyang pangil na maliliit, ayun no, sa loob, so, hindi naman ganun kasakit, pero nakakagulat yung kagat niya. Yun yung nakakagulat, parang kinukurot ng bata. So, yan na muna, balik ka muna. Papakainin natin siya mamaya. Kukunan natin siya ng insekto. Mag-alala din. So, yan siya mga adji. Tapos mag-asikasa tayo ng gagamba. Maglalaban ako ng gagambang Japan maya-maya siguro. So, yun lang, no. Maraming salamat sa panonood pa rin. And again, wag nyong kalimutan i-comment yung Gcash nyo. Kasi nga mamimigay tayo ng 1,000, no. So, 2,500 lang naman. And
Sa mga gusto sumali sa GC ko, so mag-message kayo sa Facebook, may mga sinasali na ako ngayon. So namimili lang ako mga adya. Again, bawal yung mga agent na sa ibang site, no? Kasi nga, yun nga, ayoko ng sulot-sulot mga adya. Maglaro tayo mamaya, sabay ko kayo. Yan lang, God bless.